Leviticus 9 verses 1 to 24. Nang ikawalong araw, ipinatawag ni Moises si Aaron at ang kanyang mga anak at ang mga pinuno ng Israel. Sinabi niya kay Aaron, "Kumuha ka ng isang batang toro at isang lalaking tupa na walang kapintasan at ihandog mo kay Yahweh. Ang unay handog para sa kapatawaran ng kasalanan at ang ikalaway handog na susunugin. Sabihin mo naman sa bayang Israel na magdala sila ng isang lalaking kambing bilang handog para sa kapatawaran ng kasalanan. Magdala rin sila ng isang guya at isang batang tupa na parehong 1 taon ang gulang at walang kapintasan bilang handog na susunugin. Pagdalhin mo rin sila ng isang toro at isang lalaking tupa upang ihandog kay Yahweh bilang handog pangkapayapaan. Ihahandog nila ang lahat ng ito na may kasamang harinang hinaluan ng langis. Gawin ninyo ito sapagkat ngayon ay magpapakita sa inyo si Yahweh." Dinala nga nila ang mga ito sa harap ng toldang tipanan ayon sa iniutos ni Moises. Nagtipon ang buong bayan sa harapan ni Yahweh at sinabi ni Moises, "Ito ang utos ni Yahweh na dapat ninyong tuparin upang mahayag sa inyo ang kaluwalhatian niya." Kay Aaron na may sinabi ni Moises, "Lumapit ka sa altar at ialay mo roon ang handog para sa kapatawaran ng kasalanan at ang handog na susunugin para sa iyo at sa iyong sambahayan. Dalhin mo rin ang handog ng mga tao upang sila'y matubos sa kanilang mga kasalanan. Iyan ang iniuutos ni Yahweh." Lumapit nga si Aaron sa altar at pinatay ang guya bilang handog para sa kapatawaran ng kanyang kasalanan. Ang dugo nito'y dinala ng mga anak ni Aaron sa kanya. Inilubog naman niya sa dugo ang kanyang daliri at nilagyan ang mga sungay ng altar at ibinuho sa panan nito ang natira. Ngunit ang taba, mga bato at ang ibabang bahagi ng atay ng handog para sa kapatawaran ng kasalanan ay sinunog niya sa altar, gaya ng utos ni Yahweh. Ang laman at balat nito ay sinunog naman sa labas ng kampo. Pinatay rin ni Aaron ang handog na susunugin. Ibinigay sa kanya ng kanyang mga anak ang dugo nito at ibinuhos sa paligid ng altar. Ibinigay din sa kanya ang kinatay na handog, kasama ang uloy. Sinunog niya ang mga ito sa altar. Inugasan niya ang laman loob, ang mga hita at sinunog din sa altar, kasama ng iba pang bahagi ng handog na susunugin. Pagkatapos ay nilapit sa kanya ang lalaking kambing at pinatay rin niya ito bilang handog para sa kapatawaran ng kasalanan ng buong sambahayan. Ang handog na susunugin ay inihandog din niya ayon sa utos. Kumuha siya ng isang dakot na harina mula sa handog na pagkaing butil at sinunog ito sa altar kasama ang handog na sinunog sa umaga. Sa kahuli-huli ay pinatay niya ang toro at ang lalaking tupa, ang handog ng mga tao para sa kapayapaan. Ang dugo nito ay dinala kay Aaron ng kanyang mga anak at ito'y namay ibinuhos niya sa paligid ng altar. Ang taba ng mga ito, ang nasa buntot, ang bumabalot sa lamang loob, mga bato at ang ibabang bahagi ng atay
ay ipinatong niya sa mga dibdib ng mga handog. Pagkatapos, ang mga taba ay sinunog niya sa ibabaw ng altar. Ang dibdib at kanang hita ng mga hayop ay ginawang natatanging handog para kay Yahweh ayon sa utos ni Moises. Itinaas ni Aaron ang kanyang kamay at binasbasan ang mga tao. Pagkatapos, bumaba siya mula sa altar na pinaghandugan niya. Sina Moises at Aaron ay pumasok sa toldang tipanan. Paglabas doon, binasbasan nila ang mga tao at nakita ng lahat ang nagniningning na kaluwalhatian ni Yahweh. Sa harapan niya, nagkaroon ng apoy at tinupok ang handog na susunugin, pati ang taba na nasa altar. Nang makita ito ng mga tao, sila'y napasigaw at nagpatira pa. The priests begin their ministry. Leviticus 9:1 to 24. On the 8th day Moses summoned Aaron and his sons and the elders of Israel. He said to Aaron, "Take a bull calf for your sin offering and a ram for your burnt offering, both without defect, and present them before the Lord. Then say to the Israelites, take a male goat for a sin offering, a calf and a lamb, both a year old and without defect, for a burnt offering, and an ox and a ram for a fellowship offering to sacrifice before the Lord, together with a grain offering mixed with olive oil. For today the Lord will appear to you." They took the things Moses commanded to the front of the tent of meeting, and the entire assembly came near and stood before the Lord. Then Moses said, "This is what the Lord has commanded you to do, so that the glory of the Lord may appear to you." Moses said to Aaron, "Come to the altar and sacrifice your sin offering and your burnt offering, and make atonement for yourself and the people. Sacrifice the offering that is for the people, and make atonement for them, as the Lord has commanded." So Aaron came to the altar and slaughtered the calf as a sin offering for himself. His sons brought the blood to him, and he dipped his finger into the blood and put it in the horns of the altar. The rest of the blood he poured out at the base of the altar. On the altar he burned the fat, the kidneys, and the long lobe of the liver from the sin offering, as the Lord commanded Moses. The flesh and the hide he burned up outside the camp. Then he slaughtered the burnt offering. His sons handed him the blood, and he splashed it against the sides of the altar. They handed him the burnt offering piece by piece, including the head, and he burned them on the altar. He washed the internal organs and the legs and burned them on top of the burnt offerings on the altar. Aaron then brought the offering that was for the people.
He took the goat for the people's sin offering and slaughtered it and offered it for a sin offering as he did with the first one. He brought the burnt offering and offered it in the prescribed way. He also brought the grain offering, took a handful of it, and burned it on the altar in addition to the morning's burnt offering. He slaughtered the ox and then the ram as fellowship offering for the people. His sons handed him the blood, and he splashed it against the sides of the altar. But the fat portions of the ox and the ram, and the fat tail, the layer of the fat, the kidneys, and the long lobe of the liver, this they laid on the breast. And then Aaron burned the fat on the altar. Aaron waved the breast and the right thigh before the Lord as he waved offering as Moses commanded. Then Aaron lifted his hands toward the people and blessed them. And having sacrificed the sin offering, the burnt offering, and the fellowship offering, he stepped down. Moses and Aaron then went into the tent of meeting. When they came out, they blessed the people, and the glory of the Lord appeared to all the people. Fire came out from the presence of the Lord and consumed the burnt offering and the fat portion of the altar. And when all the people saw it, they shouted for joy and fell face down.